Good morning guys. Nandito na tayo muli sa Akindi Auto Repair Services. Uh, Bibigay ko lang sa inyo yung feedback regarding sa Wigo na nag-misfire sa cylinder number 1. Ngayon nagawa na po natin. So ngayon i-road test ko po ano. So makita natin yung idle niya medyo stable yan. So nakita ba natin? Yan. Stable na siya. So i-road test ko ngayon no. So ang dahilan ay nagkaroon ng lost connection no. So yung wire ay naputol, then ni-repair natin yon, then yung socket ng mga injector ay pinalitan natin, although kahit isa lang yung may sira. Sinabayin natin yung tatlong injector, pinalitan natin ng socket. Then ngayon pati yung kanyang socket sa computer box, so inayos din natin kasi nagkakaroon ng lost connection. Ngayon medyo okay na. So actually yung una medyo nalito rin ako kasi dalawang duda ko eh. Yung isa ay wiring nga, then pangalawa yung computer box. So yung magawa namin yung wiring, yung obvious na nakita namin putol na wire, so na-repair namin yon. Ganun pa rin, misfiring pa rin. So ang ginawa ko, pinacheck ko yung computer box, chinik namin wala namang problema. So binalikan ko ulit yung wiring. So yung nabalikan ko, na-find out ko yung socket mismo sa computer box ay lumuwang. Lumuwang yung particular na yung circuit sa injector cylinder number 1. So yun ang ni-repair natin. So far sa ngayon okay naman, nasa kalsada ako. Tinetest ko yung performance kung okay na. So guys, sana may natutunan tayo. Maraming salamat sa inyo lahat. Okay, thank you very much. Bye-bye.